Nasunog ang isang bahay sa Kawayan, Ilocos Sur dahil sa nabasang outlet. Naka-alerto si Ivy Hernando. Sa kuha ng cellphone video na ito, makikita ang makapal at maitim na usok mula sa atik ng isang bahay sa barangay Nagilian, Kawayan, Ilocos Sur. Natupok ang mga toy collection at gamit na sana'y ipamimigay sa charity na tinatayang ₱250,000 ang halaga. Pinaghirapan namin ito Dugot pawis naming mag-asawa. Wala kaming magagawa kasi aksidente yun. Nabasang electrical outlet ang nakikitang sanhi ng sunog na umabot sa ikalawang alarma. Sa saksakan kasi pag yung electrical installation pag nabasa o kaya nakakuha ng tubig, nagkukos yan ng spark, so parang short circuit. Yung spark niya napunta sa mga malapit na mga bagay na nasusunog. Sakaling nababasa ng ulan ang outlet o napapansing saturated ng pader dulot ng pag-ulan, payo ng BFP ipasuri agad sa elektrisyan upang maiwasan ang kahalintulad na insidente. Nasunog ang isang karinderya sa barangay Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Gawa sa light materials ang karinderya, kaya raw nasunog lahat ang mga gamit sa pagluluto. Ayon sa BFP, posibleng nagkaroon ng short circuit nang mabasa ang linya ng kuryente dahil sa ulan. Walang nasugatan sa insidente. Inaalam pa ang kabuoang danyos sa sunog. Yung establishment kasi naka-close naman daw. Kaya lang, tag-ulan ngayon, parang may tumutulo sa bandang gitna ng establishment. Ivy Hernando, Balitang Amyanan.